Sa ating police report, 2 trabahador na kuryente sa Binalonan, 1 patay. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report! Nasawi ang binatang laborer habang nakakonfine pa sa ospital ang isa pa nitong kasamang laborer matapos silang makuryente sa bahagi ng Barangay Road, Barangay Santa Catalina, Binalonan, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, umakyat ang 2 biktima sa kanilang sinasakyang truck upang ayusin ang mga nakalaylay na kable ng kuryente gamit ang blue nylon string upang hindi ito sumabit sa kanilang sasakyan. Habang inaayos ang mga kable, aksidente nilang nahawakan ng high tension wire dahilan upang sila'y makuryente at mahulog mula sa truck. Dinala pa ang mga biktima sa ospital, ngunit idiniklarang dead on arrival ang 21 anyos na biktima habang nagpapagaling pa sa ospital ang 38 anyos na kasama nito. Samantala, hindi naman nadamay at napahamak ang isa pa nilang kasama na driver ng truck. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.